Alright, what's up guys? This is Margareth and welcome back to my channel. For today's video, as you can see in our title below, it's gonna be 8 tips on how to improve or take better selfies. Alam ko halos sa inyo mahilig mag-selfie. So, ang mga tips na ito ay para sa inyo. So, if you are interested, watch till the end. Too much. Is it too much to ask that you be all mine? Tip number 1 is use good lighting. So, dito sa lighting, you don't have to buy a lot of equipments, mga mamahaling equipments, like yung mga umbrella, ring light, or whatever source of lighting kapag ka nag-picture kayo. Syempre, selfie lang. Kailangan mo pa bang bumili ng mga ganong equipment, diba? So, kailangan natin is affordable. Kailangan nyo ba ng affordable? Mas pipiliin nyo ba ang affordable kaysa sa free? Of course, kailangan nyo ng free. So, ang gagamitin mo syempre ay natural light or yung daylight. So, ayan yung pinaka the best at pinaka magandang lighting, source of lighting kapag nagpipicture tayo. Selfies, ganyan. So, kailangan mo lang humanap ng location or place sa bahay nyo kung saan makakuha kayo ng magandang lighting. Like sa window, sa door, or mismong outdoor. I am using the natural lighting ngayon. Nakaharap ako sa may bintana. So, I hope it's good. So, kailangan nyo lang humanap ng place kung saan maganda yung liwanag or yung tama ng liwanag sa inyo, which is magkakaroon siya ng magandang effect sa inyong selfies. Number 2 is try to do your makeup in front of the camera or try to fix your look in front of the camera. Kasi you will see the difference na mag-aayos ka in front of the mirror and in front of the camera. Kasi there are times na mag-aayos ka in front of the mirror at pagharap mo sa camera, iba yung itsura mo, diba? There are times na ganon. You have to fix yourself. Kailangan mo mag-makeup. Ang gamit mong mirror is yung camera. So, that's the right term for that. Kasi, ayun nga, like what I have mentioned before, may mga times na nag-iiba yung itsura mo. Ganito yung itsura mo sa mirror, at pag tumingin ka sa camera, iba yung itsura. So, kapag ka sa camera ka nag-ayos, as it is na siya, kung ano yung nakikita mo sa camera, of course, ganun yung makikita mo sa selfie or makukuha mo result sa selfie. So, excuse if there are some background noises there. Kapitbahay thing. Tip number 3 is find your best angle. So, ito, palagi ko na itong sinasabi sa mga vlogs ko. Like sa mga tips na kailangan mo munang hanapin kung ano yung best angle for you. So, paano mo ba malalaman kung ano yung best angle for you? Simple lang yon. Kailangan mong picturean kada angle of your face. Nakita ko to sa tip ng isa ring vlogger. I don't know her name. Pero ang ginawa niya ay pinicturean niya lahat ng angle niya. Like from the right side, down, and then up and down, and then from the other side. So, tinignan niya kung ano yung best para sa kanya. So, ako palagi ko din sinasabi, I'm using the right angle for my photos. Either photoshoot, selfies, or self-portraits. I'm using my right angle. So, you have to work on your angle. Kasi kapag nakuha niyo yung right angle niyo, of course, you will get better photos. Hindi nyo na kailangang hulaan kung ano yung angle na para sa inyo. Kailangan nyo lang mag-take ng photos sa kahit anong angle at tingnan nyo doon kung ano yung pinakamaganda para sa inyo. Next is find clean background. So, when we say clean background, hindi naman kailangan talaga maganda yung location or yung background. Like this one, I am using kumot. Magamit lang ako ng kumot palagi for my background at palagi lang siyang white. Of course, that's very neat color white. At kung meron kayong mga wall sa bahay na
clean or ano lang, plain. Or depende sa gusto nyo, based on your preferences. Basta clean background. Sa outdoor, mga puno, ganyan. Kung meron kayong magandang background talaga mismo sa outdoor nyo, katulad dito sa amin, bukid, meron akong mga selfies or photos, self-portraits na yung background is bukid. Ayun. Next is use your hand for poses. Diba usually when we are taking selfies, ang ginagawa lang natin ay dito lang or kaya half body or sometimes face lang kasi nga selfies. So wala tayong ibang pwedeng gamitin kundi ang ating kamay para maglagay ng poses. So there are so many poses na pwede nyo gamitin sa kamay nyo. So I'll put some photos there. Pwede nyo siyang maging inspo or basis. So yung mga typical, di ba? Like this one, o di kaya yung sobrang ano ngayon na dito. Sobrang common, yung nakaganyan. And mga gantong poses, depende sa inyo. Or pwede din kayo gumamit ng mga props. Diba kung nagsaselfie kayo, uminom kayo ng milk tea, uminom kayo ng coffee, or di kaya meron kayong something na hawak. Pwede rin flowers or anything na gusto nyong maging props. Para mag-add lang ng spice sa inyong selfies. Para hindi lang siya maging typical selfie, di ba? Meron din kayong mga props na pwedeng gamitin. And lastly, when you are using timer, ako isa to sa pinaka the best na ginagawa ko para maging maayos yung selfie na ginagawa ko. Lalo na kung mag-i-smile kayo. Kunwari, nagta-timer kayo ng 5, mag-smile kayo kapag nasa 4 na. Kasi kung mag-smile pa lang kayo, 1 sa 1, hindi nyo na makukuha yung best smile. Kasi syempre, ngawit na yan. Ngawit na yung bibig nyo. Hindi na kayo, parang hindi na natural yung pagkakangiti nyo. Try nyo umiti from 1, tapos 5 yung timer nyo. Kapag napunta na sa 5, ngalay na yung panga nyo, diba? So, parang 4, doon pala kayong mag-smile. Kung gumagamit kayo ng timer o kaya 3, diba? Depende sa timer. At kung di naman kayo gumagamit ng timer, give your best smile. Pagpindot mo pa lang. Para mas maging natural siya. And also, pwede nyo rin gamitin yung technique na pipikit muna kayo, tapos pag dilat nyo, ito kayo mag-smile, tapos nyo siya i-click. Para magkakaroon ng grace yung smile nyo, mas magiging maganda yung kakalabasan nyo. So, i-try nyo na siya, guys. This is very effective sa akin. So, sana sa inyo din. So, yun na lahat ng tips and tricks na magbibigay ko sa inyo. So, mag-comment kayo kung sakali naman mayroon kayong mga suggestions or kung meron kayong mga gusto kong gawin kung sakali mga tips din, mga ganitong klase ng video. So, thank you so much guys for watching. I hope you enjoyed this vlog. Don't forget to give this a thumbs up, hit the subscribe button and the notification bell so you would miss any of my videos. Please follow me on my social media accounts. Nasa description box lahat. Thank you guys. Thank you. Bye-bye!